Eh, pinili ko yung yung frozen para abutin. Oo. Di ba? Para Matigas yun eh. abutin man tayo ng init. Oo. Hindi mano. Alright, good morning. Alright, habang nag-aantay, Oo. bago tayo mag-umpisa ng bakbakan sa Raitis. Eh, Good morning. alam mo mapalag pa eh. Galing ka na ng Cebu. Ang tagal mo ron. Tapos, Oo nga, no? Ilang Naku, nakalimutan ko pala yung bro Bro, May t-shirt ako doon eh. t-shirt lang. oo. T-shirt lang alam. Yung sa YouTube ko. May 5 piraso ako doon eh. Kalimutan ko. Okay, bali next time na lang. Tapos na pala yung reservation, ano? Oo. Alright, good morning. May kalap shoutout po kay Mami Mercy Calonot. Dahil alas 10 yata ng umaga. Alright. Kay Ma'am Rosalina, good morning. Kay Nani Sanchez Vlog. Alright, good morning. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, ayan, good morning po. Sa sa Bulacan, sa 26 anniversary nila meron din silang ticket. Marapon nila. 50 lang nga dyan. Ang Quezon City, kailan? November 16. November 16 din? Quezon City, November 16. Kahapon? Sino ba yung anniversary kahapon? Patagmak yata yun, patagmak. Oo. Ano si Godet? Si Romax? Pupunta sa Bromax sa atin. Ayan. Kasi dadali niya rin yung solicitation letter eh. Para Oo, sa- pupunta siya. Pupunta ba? Tinanong niya nga yung address eh. Tinanong niya address ng natin venue. Solicitation letter para saan? I mean, Merkulis natin maihatid. Merkulis natin maihatid. Yung kay Kapitan, ako nang bahala doon. Kapitan Santiago. Nag-ano ka rin? Pinaano ko, pinagawang ko. Kasi chinat ko yung nanay eh. Oo. Si Ate Bebe. Anong sabi? Pwede naman daw, sabi Ate Bebe. Kumari ko naman yung asawa nun. Oo. Yun sa ano bro? Sabay tayo pag inano natin. Kasi balak natin sa opisina ni Senator ba? Kasi nga kami. Oo. Ngayon, ang balak ko, baka pwedeng Magkakilala ako doon sa lobby. sino? Si Sir Lawrence. Sa opisina ng Senyo. Nang? Senyo. Yan dito sa Valenzuela? Oo, yun yan. Sa ano? Yun ang hanapin natin para mabilis. Yan, sa alert. Kaya nga, kasi ang balak ko, ano natin, na baka pwedeng ano yung readers group natin Oo. to support Senador Wen. Pwede. Pwede yun. Ay, hindi. Ano bro, i-consult muna natin sa national. Hindi, walang problema. Atin naman ito eh. Hindi kasi Ibig sabihin, hindi kasi ang number one kasing violence nila dati. Hindi sila makikipag-unayan sa anumang politiko. Pero iaano muna natin, iko-konsulta natin kung pwede. kasi sayang din yung Tulong. Oo, diba? Prodex. Kasi ang plano namin ni Bro Dondon, itong grupo natin sa Kamanaba, di ba pagbigay namin ng solicitation letter, parang ilalapit namin kay Senator Win na magiging supporters tayo ni Senator Win. Kung okay lang ba sa national yon? Senator, Win Gatchalian.
siguro. Problema, hindi wala. Kasi kagayang ganyan, nanghihingi naman sila ng solicitations kasi pag naging ano tayo ni Senator Win, supporters tayo, matik yan. Ah. Matik yan, kada pag natin yung solicitation yan, ano Pero na yan. i-inform pa rin natin sila. O kaya nga, yun yung in-advise ko din kay Bro Dondon, na bago tayo makipag-negotiate kay office ng Senator, Mamaya, yung kausapin ko kung pupunta si... si Bro Max, sige, sige. Para ano, O para hindi na tayo maya lumapit. sayang din naman. Sayang din. Kasi pagkakataon na natin. Oo. Kasi bawat kadalasan kasi niyan, bawat dalaw. Oo, may ano yan. May Support. pa. Sa Meron talaga yan. Kasi noon bro, nung sa anti-crime kami, mayor pa noon sa senador. Bawat Oo. activity kami, talagang nakasuporta yung pagkain. Oo. Yung mayor pa siya, hindi ko lang alam ngayon. Kasi national na siya. Alam mo Oo. naman, maraming ipal na dyan sa loob. Oo, sa opisina. Oo. Kung ano-anong mga dahilan. Siyempre pagdating sa kasi iba na yung kanyang paraan eh. Malayo ba yung palengke doon sa ano? Paglagpas ng tulay, Pero malapit na sa Minyok. medyo malapit na. Yun. Kasi bala ko sana mamili ka kahapon. Oo. Iniisip ko baka ano sa biyahe ba? Nagluto ka na? May adobo na doon. Niluto? 600 nga yung nagastos ko doon. Yung ano pa lang, yung baboy pa lang ha, sa kalahating kilo. Oo. Niluto ko na para pagdating natin doon, gusto nyo kumain kanin, yan, may ulam na. Dala ka doon. Bumili ako ng maraming chicharon. Para pag kwento-kwentuhan, di marami tayo. Bro, nagkita na ba kayo ni Bro Dondon? Nagkamit na kayo ni Bro Dondon? Di ba first time pa lang? Ngayon pa lang, Oo, no? ngayon pa lang. Bro Dondon, si Bro Saddam. Oo. Bro Saddam. Taga ano lang to, Potrero. Potrero Oo, ka? dyan na yan siya. Malapit lang pala. Mm. Si ano? Bro Wale. Pupunta daw yun eh. Wali, taga ano Taga saan yun? yun? Malabon. Malabon din? Oo, taga ano yun? Megadike. Dapalit. Megadike. Oo, Dito lang. Sa kabila. taga Dampalit yun. Lagi ako doon pumupunta. 411 na, oh. Namimili ako ng mura doon yung mga limango. Oo. Ha? Sa Dampalit. Mura doon ang limango. Kaso payat din, you know? Depende pag makimpuhan mo. May buwan din kasi yan ano. Payat talaga sila. May buwan din na matataba. Halagang 600 makuha mo doon minsan 3 kilo. May kinuha nga ako doon 1/4. Nasa 7 kilo yata. Pero yung ano naman yung good size na rin. Marami doon pag ganitong oras. Tambak doon. Lalo na linggo. Kaso lang umuulan-ulan yung mga nagja-jogging wala. Nakatambay yun. Dumami na nga rin doon. Pati nagtitinda ng no? Pati mga nagtitinda ng kape. pagkain. Oo, Ano dami. pag jogging doon eh, puro pagkain nakapalibot sa'yo. Punong-puno na nga. Susirap lang duman doon sa bungad. May mga anli-anli pa. Oo. Mga taga-ibang lugar din, dumadayo doon, nagtitinda eh. Yung swahe doon bro, puta napakasariwa. Yung ano? Yung swahe, yung ipon, napakasariwa ng... Saan banda bro? Diyan sa ano Dampalit nga, sa Megadike. Nakabili na kayo doon? Lagi kami doon namimili. Dati nung wala pang bakod yun, inaabangan namin yung nanguhuli ng Kaso tilapia. ngayon kasi bro, bawal na sa akin yung mga... Marami doon yung tilapia. Oo. Marami doon nanguhuli, makakabili ka doon. Dati natsambahan ko doon yung ano, 20 kilos yata na tilapia, 400 lang. Ang lalapad pa naman, lalaki. Yung nanguhuli doon sa gilid, inabangan lang namin.
Yung anong tawag nun, yung panghuli nila, yung gala, yung hinahagis na lambat. Oo. Daming ano nila pag bumilid minsan 8 kilo, 7 kilo. Yung 6 na kilo nga po, mabili mo lang 150. Oo. Mura. Oo. Natsambahan ko pa doon yung alimango na ano, 250, 8 piraso. Siguro mga 2 kalahating kilo. Yung nangangapa ba? Oo. Nanguhuli doon sana. Ngayon may bakod na eh. May Rex din pala yung Batangas ngayon eh. Ha? May Rex din yung Batangas ngayon. May rides na eh. Malupit yung mga ano eh. Saan ang ano nila? Nakakantayin na rin sila eh. Active pa ba si ano? Active pa ba si Batang Leyas? Oo, nasa Palawan ngayon. Ano, sa Nagbakasyon Palawan ba? sa Puerto Hindi. Princesa. Active pa siya sa ano? Active yun. Ginawa na nga ang ATL yun eh. Binigyan lang yata siya ng laya kasi di ba galing ng Marawi? Oo. Ano yun, intelligence yun bro. Nasa Intel na siya. Wala, ano na siya sa serbisyo pero parang ginawa siyang intel yata eh. Nasa Intel na. Oo. Ibig sabihin, active pa rin. Active pa rin pero hindi na siya yung kagaya nag-duty talaga. Oo. Pag may timbre lang siguro. Hindi, pag Intel kasi, kahit saan. Oo. Kaya pala nung Tarlac natin, sabi niya, galing pa siya ng Dagupan. Tapos umuwi pa ng Batangas. Bumalik na naman ulit. Sabi ko, ba't umuwi ka pa ng Batangas? Eh, nandoon yung mga kasama ko. Sabi ko, hindi naman sana kayo nag-meet sana. Oo. Alright, good morning po sa inyong lahat. Marami tayong viewers siya. Tahimik. Nagkabawa. Na-rides po kami ngayong umaga. Kaso lang, napakaulan. Kaya ang attire namin, hindi pang rides. So, Bro, sadam, ito ka dyan bro, sadam. alright, mega love shout out po kay Ma'am Annalisa dyan sa Malaysia. Ayan, good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Tali ko yung vlog natin sa Alright. Habang nag-atay kami sa mga kasamahan. At mega love shout out din po kay Biyahing Brankel Sam diyan sa Saudi. Yung kaibigan ko diyan sa Lebanon. Ayan, mega love shout out kay Maria Lourdes Hernandez. Ayan. Magandang gabi. Ayan. Madaling araw yata sa kanila. Good morning po kay Ma'am Maria Lourdes Hernandez. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, 47 million. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Alright. Ano man ang nangyayari sa ating ano, ay enjoyin natin ang ating sarili, ano? Kasi tayo ay mag-enjoy na tayo habang palapit ng ating dapit hapon. Alright, good morning po sa inyong lahat. Dito kami sa Pure Gold Dalandanan kasi dito ang meeting place. Alright, sa mga mahilig mag-rides dyan, kumusta po kayo? Ayan, yung mga riders, lalong-lalo na yung mga riders bro. Right. Sa katapusan pala ay maglulong ride ako from Valenzuela to Sorsogon.
Ayan, kaya abangan nyo ang malupit nating pagbabiyahe. Solo rides from Valenzuela to Sorsogon. Kaya abangan nyo mga boss ang ating solo ride. Ayan. Ilalive ko kayo doon para makita nyo yung kagandahan ng Bulkang Mayon pag magpakita. Ayan, kasi dadaanan namin yun. Dadaanan namin yun sa papunta ng Sorsogon. Kaya magla-live ako doon para makita nyo live na live kung magpapakita si Daragang Magayon. Kaya makikita nyo blow by blow. Alright, 53 million in the house. Ayan, good morning po. Ayan, sa mga riders dyan, good morning. Kaya kaso lang hindi mo kami makitang naka-attire ng pang rides kasi umuulan. Nakakaputi kami. Umulan man o umaraw, tuloy tayo sa rides. Enjoyin lang natin ang ating buhay. Alright. Ay. Asang pag ganitong klaseng ulan yung tika-tika, matagal to. Oo. Ayaw pa i-boost parang saglitan lang Oh. Go Ali! Kasi dadaan lang yan. Long time Oh bro. Okay na kaya yung di pa maraming lubak doon sa may... Saan ba tayo? Magbabalagtas tayo? Dito tayo sa Arena. Sa Philippine Arena tayo. dito lang sa... MacArthur. Oo. Mga ano tayo? Tapos mag-Philippine Arena. Bukawi. Bukawi tapos... Oo. Ayo, pauwi. Binanay niyo pauwi. Hindi. Di ba tayo kumanda nung mapunta tayo? Iba yung dinaanan natin Tayo ng no? Oo, antag yung maraming lubak-lubak. Doon ako nadali Lubos na tayo ng noon? Yung bypass ng... Ano ba yun? Anong bypass yun? Bypass road. Lumabas na kami ng bypass Sige bro. Okay bro. Puntang ka na yan, puntang. Puntang ka na? Oo. Sige, pagas ka na muna. Kasi daan ng gas sa station ka kaagad. Hindi, dadaan. Diyan na lang. Di pa ako nagpapuntang Wala pa naman sila Di, diyan na lang sana. Muulan pa naman. Puntang ka na rin bro. Ilang kilometro ba yan, bro? Ha? Ilang kilometro? Hindi ko nakakita Pero bago ka makarating doon, isang bar lang naman magbabawas. Isang bar lang. Ay, sa akin, kalahati yun. Ha? Kalahati yun sa akin. Kalahati. Oo. Bukas na kasi yung panggilid dito Pati pwede na ko na. Di, malakas. malakas? Oo. Ang isang puntang dito, 130 lang Ano? 130 kilometers. Ha? Maliit lang yung Tangke? Malaki. 5 liters 5 liters. Pumapalo ng 130 kilometers. Pag sinagad ko, aabutin din ng 150. Pero yung sa Tarlac kami, isang puntak lang, one way. Lang? 129 lang 129 kilometers, Magkano yung nabot? 280.
project. Oy. Oy. Bro, Yan. China. wala kang ano? Ubian? Ah. Ah. Ayan, puro ang attire namin is kaputi. May mga susunod. May mga susunod. Si Bro Benor, susunod yun. 63 million. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Alright. Tapos Kwentuhan tayo. Yung mga riders lang, yung ano, kahit yung mga palaging angkas, ano bang naranasan nyo bilang mga riders? Ano bang mga pangkaraniwan yung nararanasan sa kalsada? Nakikita? Ayan, yung mga pangkaraniwan na ano. Ayan. Sige nga, comment nyo dyan kung anong inyong mga naging karanasan or yung mga nadaanan, lalong-lalo na sa pag kayo ay naglulong ride. Ano? Kwento nyo sa akin anong inyong mga naging karanasan. Right. Naayos na yata. Nabawi niya yung SIM card? Oo, na-recover naman niya. Yung isa lang, yung globe. Yung sa TNT, hindi pa. Ang bilis bro. Binalikan naman namin agad yung cellphone, puta. Napatay ka agad yung ano, nawala ka agad yung ano, hindi ka agad matawagan. Sa ulo. May bagong apps ngayon bro na ano May bagong apps ngayon na matitrace mo pag kabisado mo yung number, matitrace mo yun kung nasaan. Saan nakabukas yung ano mo? GPS mo. Pero pag Hindi, GPS mo, yung number mismo, kasi yung number, konektado yan sa NTC. Oo. Naka-register eh, di ba? Oo. Lahat ng SIM card ngayon nakaano na sa NTC. Naka-recorded na yan. Ewan ko kung accurate ba yon. Number lang, pag itinype mo yung number, matitrace, tinanggal yung SIM card niya. Cellphone. matitrace pa rin yung location eh. Nakalimutan ko yung apps, kung anong klaseng apps yun. O baka yung serial number ng cellphone mismo. Siguro. Kasi kung tatanggalin yung SIM card sa cellphone mismo, wala na pa inabag yung SIM card niya. Ngayon, pwede rin yan bro. Punta ka ng NTC, ipa-ano mo yung cellphone, kung anong cellphone. Ilalak nila yon. Hindi niya rin magamit yun. Tekno po ba sila? Ito na yung ano, dalawa. Isa pa lang pala. Kanya-kanyang ano. Alright. Ito. Nagtagal? Bro, picture na tayo bro. Bro. Nakita mo ron? Sino? Ayun na natin. Oh, lapit. 1, 2. Diba? Ay, uniform, kabote. Ang attire natin ngayon kaputi. Oo.
Ang kapote tayo. Ipopromote natin yung kapote na madaling mabasa. Pag gusto nyong maligo sa ulan na nakakaputi kayo, ito ang bilhin nyo. Nabasa na kayo, nakaligo pa kayo. Oo. Pagod yan si Mrs. galing duty. Panggabi? Hindi pang araw. Kauwi lang niya kanina ng trabaho. Sa 7. Ah, Ako kauwi ko alas 10. Alas 10 ka rin. Oo. Alam mo, hindi pa nag-24 hours yun? 24 hours yun. Ah. Nag-ano ako, nagpalit ako ng schedule. Okay. saan? Saan ka bro nag-yote? Ano ako bro? Din ako sa may Hindi, sabi ni Protex eh. Araneta Square. Jollibee Araneta Square ako. Nabasa ko yung message ni Protex eh. Sabi waiting shed na lang eh. Diretso na kami dun eh. Para may bubong. Dati tabayan namin. Kung kasi wala masisilungan dun eh. Ha? Wala, magsisiksikat tayo dun sa ano. Inuman doon. Kaya nga nag-ano ko uli, nag-chat ako ng ano eh. Sabi ko, Oo, wala North na Pole. sila. Oo, tambay din ako dun. Buti nakita mo to. Kita ko kayo. Ha? Pagas. Ah, Oh, ang attire natin, kaputi. Ah bro, ha? Kaputi ang attire. Nagbasa nga kami. Dahil na kami nagkaputi oh. Sabi kasi manipis lang daw. Manipis ka. Sabi ko, kaya yun lang sabi ko, basta kami ah. Eh, yung hangin na sa kanya lahat. Oo. Oh. Ayan, tumigil na. Tuloy-tuloy na siguro yan. Ano ganun kalakasan? Ganyan lang naman. Hindi nakakalakas. Ay, syempre, pag mabilis tayo, malakas yun. Oo. Pag mabilis na takbo, mas makalat yung ano. Si... naka-ready na raw yung pool doon. Naka-ready na yung venue. Sabi ni Bro Orly. Si Bro Orly, sa ano na? Si Bro Orly kasi, hindi natin makukontak ng alas 9 ng umaga, nasa church pa yon. Siguro mga 10 or 10:30 nandun na sa atin yun. Mga ganon. Para malaman Si natin Bro yung... Orly. Si Bro Haji, magpipicture taking lang sa Pulilan. After picture taking, sisibat na. Kasi para dagdag bilang ba sa ano nila, attendance ng charity. O kasi ano rin nila yun eh. Anong grupo yung charity May nila? Peace Rider Club. Ah, ibang rider din? Yung napanalunan ng NMAX na yon, doon yung napanalunan yun, para Apple din. Oo, doon ang galing yung NMAX niya. Kaya nga, hindi niya iniiwanan yung grupo niya na yon. Kasi doon siya nanalo ng NMAX na yun. Oo. Eh, ngayon tayo naman manalo ng Inmac. Yun, may ano pa, version 3. Version 3 ang ano, sana all. Sana ano naman, Kabanaba naman. Puta, laging Laguna nanalo nun eh. Lahat, Laguna eh. Tapos di walag daw yung nanalo ah. Yun lang. Pagdating walang lang yung ano. Ano yun? Motovlogging yun. Nanalo. Sabay alis. Siyempre. Nag-activity mga panahon ko na yan. Ah, Magduntas ka. Kasi may ticket ka. oo. Nasa na yun, may ginawa na ako. Isa pa lang yung nabili niya. Isang piraso lang. Oo, tagal pa, oo. Yan ang masaklap. 27, kahit isa wala. 30 yung ticket ko, yung tatlo na benta, yung 27, binili ko na. Ako tepes to. Silid niya. Sayang yun, no? Wala kahit shop, pinagdasa ko sa klansada. Bigas lang Hindi, dapat bro, ginawa mo doon, habang nirarapon yung nilatag mo doon sa harapan. Parang bingo. Eh, O pili lang kayo dyan. kaya no? Kahit sa klansada yung inana namin. Oo. Siguro sabi ng mobile eh. Saan kayo pupunta mga ito? Mga batan ko, mga layas eh. Nag-suso. Eh bro, okay. Yung kapitbahay ko, Hindi ko lang. Nag-chat lang. Ano, nag-chat? yung kapitbahay ko bro, At dito mo natin tayo. may naging pasahero daw siya kagabi ng ano. Oo. Anong isang gabi? Oo. May naging pasahero daw siya sumakay sa Gente. Mm. Nagtataka daw siya, bakit aligaga? Oo. Hanggat sa bandang uli, sinakal na siya. Lah, Oo. gago. Ngayon, doon siya pinadaan sa East Service Road ng Expressway. Oh, Dito natin siya antayin. Sabi ko, bakit doon ka dumaan napakadilim doon. oh. Gabi, sabi niya, doon ako tinuro na ng
waste Yan ang umaga. na mas mabilis. Oo. Ngayon, di ba, aligaga daw yung pasahero niya, hindi mo pakali. Pagdating niya ng checkpoint, Oo. pag ginto niya, bumaba, Naglaro na lang ako. Oo. naglakad ng naglakad. Naglakad na lang. Oo. Hindi pa nagbayad sa kanya. Di, sa madaling salita, binibigyan niya yung Oo. lisensya niya. May binabalak. Hindi. Umalis bigla. Mm. Umalis bigla. Pati yung bag, iniwan na sa kanya yung bag ngayon. May laptop. Mm. Ang problema, may mga tutor. Putang ina niya. Eh di napagbintangan siya. Hindi. Sabi ko sa kanya, hahantingin ka niya sigurado kasi may laptop. Kasi yung passport niya nandoon. Oo. Hahantingin ka sigurado niyan. Baka mag-looting ng iba yan. Ikaw ang hahantingin yan. Kaya sabi ko, mas maganda, surrender mo sa pulis. Ipa-blatter mo, humingi ka ng blatter. In case man magkakaipitan kayo, may panlaban ka. May mga marijuana pa nga eh. Ang ina, grabe yun ah. Oo, may mga lalagyan siya. Ang pinakano doon, yung powder ng ano, yung powder. Oo. Sabu. Hindi, yun sa ano, sa cocaine. Ah, cocaine. Oo. Saan nadali bro? Sumakay sa kanya, pasahero. Aligaga daw nung pagsakay lang kanya, aligaga na siya. May tama na, alam niyo na may tama. Oo, ang lakas nung, sabi ko ang lakas ng tama nun, kasi hindi mo pakali. Yung Hanggang ginawa niya? sa, sinakal nga daw siya, tapos di tumatakbo, nagtatalo sila. Swerte niya, may checkpoint doon sa may Araneta University. Dito lang? Ah, dito, dito. Oh, doon siya dumaan sa gilid ng expressway. Oh. Pagbaba daw ng pasahero, Ah, sa may libis? Doon siya Oo. tumas sa libis? Oo. Ang ina yan, delikado ron ah. Dipis dito sa may Lasal? Oo, Oo. sa Lasal. Malapit sa amin yun bro. Oo. Kaya nga, pag hinto niya daw doon sa may checkpoint, hinubad yung helmet, binaba yung, iniwan yung ano, yung bag. Tumakbo. Oo. Sabi ng Ano pulis, yung wag mo nang, ng bag bro? Pera? hindi, yung Scooter, shabu, computer, cocaine. saka yung laptop, saka yung passport niya. Foreigner ba? Hindi, Pilipino. Pilipino lang din. Tama, Sa Santa Quiteria yung address eh, tinignan ko eh. Mm. Ano yun? Ano yung rider na yun? Lalamove? Move it. Ah, move it? Kasi tao pasahero niya eh. Oo. Hindi nga daw mapakali. Kaya tumatakbo daw siya, hindi siya makano kasi doon sila sa service road eh. Sinakal pa nga raw siya eh. Delikado ron eh, doon sa may libis na yun. Oo. Dilim yun eh. Doon ano eh, Yung doon yung si Kia, yung batang Oo, doon binaril yun. na Oo. pusher. Doon yun eh. yung kumpare ko doon, Nakakatakot din sa ilalim ng tulay. Yan yung Matindi yun doon. Bukod doon bro, sa gabi, tangina walang ilaw yung daanan doon. yung kumpare ko, yan, inagaw yung max niya. Inagaw siya. doon, paggabi wala na eh. Oo. Ang ano pa naman, daanan pa naman, punta pa din, tapos expressway yung taas. Oo. Doon inagaw yung max ng kumpare ko. May daanan doon kasi bro, Naglalakad lang daw yung dalawa. may tunnel kasi road. Pagdating daw sa lubak-lubak, ilalim. hindi pa nakajacket. Kaya pag Inablok daw Plano ko talaga ron, yung mga kalang doon, mga hindi rin taga ron, yung mga galing sa Baysa. Oo. Tagusan kasi yun eh. Tagusan kasi yun, tunnel nila. Ang liit lang yung tunnel nila. Eh, ang lalayo doon ang bahay eh. Lalo na doon sa may lubak-lubak, malapit sa may tulay. Dami yung mga Doon pala yung dinalis Kia. Oo. Diba eh, na ano nga diba, na viral kasi bata na at saka pinagat ng mga human rights. Pero, ang tingin talaga yun, Sa tingin ko radyo, ang ano lang talaga, Pinoy, dati na. Wala sila kasi masilip na muna.
Alam mo naman ang inigyaman. Pero kung kunti ng bata na kaya. Pinagkat sila lang po sa kasi nila. Yung pati nila. Tinutulog pa rin kaabay sa ating bahay. Oo. Eduardo Cordero, yan, good morning. Ano nangyari? Hindi bro, kwentuhan lang kami sa mga ano. Kwentuhan lang kami sa mga pangyayari sa buhay kalsada. Magra-rides kami ngayon. Naglagdagan sila eh. Pwede ako ngayon. Good morning po. Eduardo Cordero. Ano kami? Kwentuhan lang kami. Loma Goma, yan. Good morning. Loma Garma pala. Ano? Lorna Garma. Good morning. Ano daw? Parang kasi tagal lagi ng tao dahil nagtitinay. Yan. Magra-rides kami pero ang outfit namin is kaputi. Meron back pay lang, back pay. Kasi yung ano mo, yung Ano nangyari? 13 months cashback. Good morning po sa inyong lahat. Sa Saudi, kumikisan ng sick pay. Nasaan ka ngayon? Dito po sa Valenzuela. Nag-aantayan sa mga kasama kasi magra-rides po kami. Ikaw ba nag-design ng ating bro? Yung uniform ng kabanata natin. Yung matanda yun, di ba? 72 million. Good morning. Ate, alam ko yung ilan yung matanda kasama natin. Tatlo yata yun, sigurado. Magra-rides kami ngayon. Mag-enjoy. Hindi na lang ano. Taga Quezon ka ba bro? Taga Quezon ka? Ano yung gusto sa Quezon? Sabi ko sino kaya? Sabi ko siya. May dala siyang tent eh. May dala siyang tent. Mukhang matindi rin yung pinutan nito eh. Nag-ano ka? Nagkakamping ka? Oo. May dala siyang ano eh. Saan? May dala siyang tent eh. Saan ka madalas magkamping? Saan lang? Ano? Nagulat ko sa kanya eh. Nasa surface road pa uwi kami. Sabi niya bro. Sabi ko bro. Sabi niya nakita ko yung sa Sariaya Quezon kayo ah. Sabi ko oo. Sabi kami nakasal. Sabi niya, oo nga. Sabi niya. Nasa bahay Sabi po. ko, saan chapter Maulan mo? ngayon. Sabi niya, Tim, ano tayo? Chapter mo. Kaya nag-picture siya sa likod ko eh. Umuulan din po dito. Si Ali pala yun. Kaya ang attire namin kaputi. Ang maganda raw na ano, yung camping site yun sa ano. Parang bagyo na rin daw. Binggit yun dito sa may... Ha? Paano rin naman ulan? Hindi dito lang sa may Pangasinan. Yung bagong kalsada. Maliko? Oo, sa Maliko. Maganda raw camping site doon eh. Dalas na natin yung tao, madagat, mahilo. Yun ang pinupuntahan mo? Sa ano, napuntahan mo na yung dito sa ano? Sa North Sagaray? May password tayo doon. Oh, Yung ilong yan na... Meron kasi hindi, meron Ha? kasi ano Yaw doon, nag-overnight dyan. Ah, Delikado rin pala dyan eh, no? Papakawala, pag nagpakawala ng tubig, may oras pala. Una, lalabas, mga Tagal pasukan. din yung may high tide na rin eh. Oo bro. So, dyan pala maganda sa kanila yung kapila. Tatawid ka. Oh. Inaral tayo rin tayo. Nagbablog ka? Kailan kami? Akala ko. Sabi niya, Yun lang talagang hobby mo? in-screenshot ko na kasi Magkakamping. matatabunan ng chat yan. Yan yung ano, kasi ikaw yung experiment. Important reminder, ang pagpasok nyo doon sa area ay environmental fee 50 per head. May tour guide na 700 per 5 packs. Ngayon po, para wala tayong bayaran na environmental fee at tour guide, nasabihin lang po nila lahat doon, pupunta tayo kay Boss Paro. Boss Paro. Bisita tayo ni Ate Myra. Boss Paro, bisita ni Ate Myra. Myra Fernandez. Paruhilot pa to ah. Malupit to. Libre na po tayo. Malupit to ano. Kaya pala Paruhilot. Malupit to ah. Ito yung pinano may Duterte. Good morning kay Boss Eduardo Cordero. Maulang umaga. Dito kami ngayon. Maulan din dito sa lugar na. May mobile pa kami backup. Maulan. Alright. Hindi
Hindi tayo makapag ano kasi maulan eh. Kaya dito tayo mag-live. Si ano na lang hinihintay 9 natin? minutes. Sino na lang? Si Bro Oliver tsaka si Magnanay. Ah, hindi, malilit daw siya eh. Sabi niya habol siya. Hindi, kinaklaro ako kung saan habol dito. Doon ba? Yun ang yun ang ano. Kaya dapat Baka na rin ng gising. Malamang. Hindi kaya nga nag-forward ako ng attendance eh. Saan kayo sa Valenzuela? Yung area namin ngayon, dito sa Pure Gold Dalandanan. Sa may alert. Alin helmet? Full face o half face? Pero ang area ko is Walang helmet? Mapulang Lupa. Barangay Mapulang Lupa. Hindi, wala naman yun. Makarating ako ng baler. Gamit ko yung half face lang. Oh. Wala nang problema yan. Nagpitulog full base. Ang importante doon. Ang importante, register ng ICC yan. Hindi, ang pinagbabawal lang naman na hapis yung pang-bisikleta. Nutshell. Saan niya? Pang-German. Half face ko. Ayun, dalawa. Ano ba? Ako, di ko na ako lumiko eh. Hindi, tayo yan. Asan ba yung shield dito? Sana. Kapit lang niya. Baka doon yung Okay. sabi. Hindi. Ayan yun. Ayan na. Dalawa na yun. Magnanay na yan. Sir Oliver na lang hindi natin. Magnanay o mag-ate? May radyo tayo. May radyo. Minsan magtatalo pa yung dalawa. Bro Mario, hawakan mo sa radyo. Yo, yo, yo! Yo! Eh, di na. Nasa Cavite ako, maulan. Di, kanina Boss Eduardo, malakas din ang ulan, pero ngayon medyo tika-tika na lang. Bili ka ng bago. Ayan, magti-take off na kami, ano, Boss Eduardo. Oh, si Wally! Hoy! Grabe pa ako! Nilalamig ka na, ha? Ako ba? May bagyo ba? Mayroon boss. Mayroong bagyo pero ano lang naman yan. Kadalasan naman ang bagyo probinsya. Malapit lang naman ngayon yung rides namin. Sa ano lang. Sa DRT. May pupuntahan kaming isang kaibigan. Short rides lang. Pero sa katapusan, Boss Eduardo, mag-solo ride ako. From Valenzuela to Sorsogon. Alis ako ng 30 or 31. Hindi, ano bro. Gusto mo, balikan mo lang muna. Hindi ka namin. Ang alin? Baka di na papalit niya pagkakawin niya. Hindi, baka sinama kami si ate. Ano ba sabi? Oo nga, akala ko nga dadaan ka pala ng ano, monumento. Meron siyang ano. I-remind mo na lang. Saan yon? DRT Bulacan bro. Ay, boss. Ano? Boss Eduardo sa DRT Bulacan. Dulo. Patay sila. Dulo ng DRT. Alright, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga. Habang nag-aantay pa ng mga kasama. Ngayon, ang punta namin, Boss Eduardo, ay sa DRT Bulacan, dulo ng DRT. Yan, mayroon kaming pupunta na kaibigan. At mag-enjoy na rin. Habang, kasi ang ano po namin kasi, Boss Eduardo ay ang tawag nito, yung charity and ride. Kaya, pag may mga pinupuntahan kami, nag-ano kami ng mga prospect na kung saan pwede kami mag-charity.
At saka namin yung babalikan. Ingat kayo, madulas ang kalye. Salamat, Boss Eduardo. Pagkahulog yan. Makatapos nito, Boss Eduardo, ngayong 30 or 31, pa-kondisyon ko muna itong kabayo ko. Long ride. 14 hours from Valenzuela to Bulan, Sorsogon. Nakakauwi lang namin. Ano siya, no? Inmax, Boss Eduardo, Inmax. Yung grupo namin is Ano naman ang ano nyo, Tis? Sisto. Puno. Puno yan, sisto yan. Ayun, kaya. Ano, hotdog? Ano? Spaghetti sauce. Spaghetti sauce ng Jollibee. Talaga yan. Bili yan, Jollibee. Inmax bro, yung grupo namin, Boss Eduardo, yung grupo namin is puro Inmax. Ano kami ng Y Club, Yamaha Club. Support ng Yamaha Club. Yan, kaya yan, sa mga gustong sumali, yan, ano nyo lang yung search nyo lang sa FB yung Inmax Elite Brotherhood. Ayan. Ano po kami ng Y Club. Yung Y po is Yamaha Club. Samahan po ng Yamaha. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Naka 48 minutes na tayo, ano? Magpe-prepare na kami, kaya magpapaalam na ako. Boss Eduardo, thank you very much. Maraming salamat. At kay Ma'am Lorna Karma, ayan, good morning po. Ingat po kayong lahat. Maulan po ngayon, mayroon tayong low pressure. Maulan po. Sa lahat ng mga nagmumotor, ingat po kayong lahat. Right, maraming salamat. Thank you, Boss Eduardo. Yan, good morning po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nag-rides, ingat po kayong lahat. Magandang umaga po. Yan, magpe-prepare na po kami at hindi ko pwedeng kasi umuulan. Right, maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ingat po kayong lagi. Right, good morning po. Sa gabay po ng Panginoon, ingatan po tayong lahat. Magandang umaga po.